YouTube channel. Make sure nakasubscribe ka bago mapanoorin ng mga latest upload ko, no? So, yun mga tuksyan kahapon na nag-vlog tayo. Kung ba't di ako nakapag-vlog ng ilang days, kinento ko sa inyo kahapon. Yun. So, ngayon nalaman nyo na kung ba't, diba, nagkalag na ako, etc. Panoorin nyo na lang, no? Bawal spoiler. So, yun mga tuksyan. So, for today's vlog, glinag ko yung how I edit my thumbnail. Syempre, meron tayong how I get my sound effects, no? Sa mga di nakakaalam, watch this para sa inyo itong video na to. Lalo na kay Kuya Alex, di niya alam kasi nag-start pa rin siya. Shoutout kay Kuya Alex. Octavo, shoutout sa Kuya Alex. Kaibigan niya ni Tito Pangga. Shoutout sa Kuya Alex yun. Panoorin mo to para malaman mo, no? Kasi mag-YouTube ka, tanong ka ng tanong sa akin, no? Kuya Alex, yun. So, panoorin mo to Kuya Alex, no? Para malaman mo kung paano mag-start sa YouTube, kung ano ba dapat mong gawin, mga activities, yung mga sound effects, kung paano kinukuha, thumbnails, kung paano ginagawa. Panoorin mo lang yung mga video ko, mga latest upload ko, manood ka lang doon para malaman mo kung paano magkuha ng sound effects and paano gumawa ng thumbnail. So, yun for today's vlog mga toksin na nga sinabi sa inyo, gagawa tayo ng how I get my sound effects. So, matututo kayo dito. So, ano pa nga ba hinihintay natin, no? Saglitang vlog lang to kasi. Tuturuan ko lang naman kayo ng mabilisan sana. Mabilis kayo matuto. Si mamay papas forward ko para mabilisan tayo, para hindi masyadong mabay oras, no? Yan. Follow the steps. And mabilis lang to at madali. Now, like muna bago kayo manood. And subscribe. 60 subs na tayo mga tuwag. Happy 60 subs sa inyo lahat. So yun, road to 70 subs naman tayo. Target 70 subs. Pag nag 70 subs, 80 subs. At pag nag 80 subs, 90 subs. Kapag nag 90 subs, 100 subs! Kaya ito nga yung nyo. Like, share, comment, and subscribe. So umpisa na natin tong tutorial na to in 3, 2, 1. Let's go! So ayun na nga mga tuksyan, nakikita nyo ang background natin ay PS4 dahil mahilig talaga sa PS4. So wag na natin yung problemahin. Una nyo pupuntahan, YouTube. Yan, YouTube. Punta lang kayo sa YouTube. Yan, pinutin nyo ang YouTube nyo. At yun na nga, yan, balik ko tayo sa una. Yan, search. At syempre kung ano yung gusto ng sound effect. So ako pipiliin ko, Bell, sound effect. So tignan natin siya isa-isa. So kung gusto nyo naman yung wow. Kunyari, wow, yung gusto nyo. Wow, may gaganon. Yan, lalabas na lang yan. Ayun, so ito siya. Yan, ganyan siya. So hindi yan, meron na kasi ako nyan. So ito ang gusto ko kasi. Ring, ay bell pala. Yan, so ilalabas lang yan. Basta kung anong gusto ng sound effects, lagyan nyo lang. So tignan natin siya, check natin siya kung ito pa. Yan yun. Wait lang o ito. Ito. Yan. So ito na pala, slap. So yan, nakita nyo na slap yung kukunin ko. Yun So syempre, kung nakikita nyo dito, itong share na yan. Yan, kung nakikita nyo to. Ayan, ito. Pipindutin nyo lang yan. Pag napindut nyo na yan, just copy link. Yun, so nakapid ko na siya. Nakopy link ko na siya. So yun, nakopy ko na siya. Back to home. Pagka sa YouTube, punta naman kayo sa inyong Chrome browser, sa inyong website. So ito yung YouTube ko kung saan ako nag-upload. So huwag tayo dyan. So punta lang kayo sa youth. I-search nyo lang youth.com. So ako kasi palagi ko sinesearch yung youth, kaya nandyan na siya palagi. So yan, ayan yung youth.com. Search nyo lang youth.com. Yan, yout.com. So ito, i-copy-paste nyo lang siya yung kinapilink nyo kanina. So i-paste nyo lang siya. And then, go. Kung nag-go nyo na siya, yan, lalabas na ganyan siya. And kung may, kunyari, kung may kinapilit naman kayo na video, kunyari video na yung a few moments later, kunyari video yung kinuha nyo, ipunta nyo lang siya sa MP4 video. Pero kung audio lang yon, katulad ng kinuha ko, sa audio lang siya kasi audio lang siya, hindi siya pwede sa video. Pero kung video yon, dyan kayo pumunta kasi video siya, para siya lang sa clip, video clip. Yan, so dito tayo sa audio, and then pindutin ang format, shift to MP3 para ma-download. Yan, and then maglo-loading and download. Pindutin nyo lang yung, so mabilis lang kasi naka-wifi ako. Pero kung naka-data kayo, onting tiis lang kasi kung mabagal yung signal nyo, onting tiis lang. Pero kung naka-wifi mabilis, so ito, open nyo siya. And ayan na siya, na-download ko na. Ayan na, ulit-ulitin natin. Yan, na-download ko na. So dahil na-download na natin siya, back to home. So
tignan na natin siya dito sa aking edit, power director. Yan ako nag-edit mga talks. Sa mga di nakakalam, yan ako nag-edit. Punta lang kayo sa power director. So, yan na siya. So, yun. Yun, and kunyari, ito yung project natin, yung in-upload ko. So, ito, kunyari lang yan. So, nabura ko na yung files na yan, kaya wala na yan. So, punta lang kayo dito. Ito yung, pupunta ako dyan kasi dyan kukuha. Ito, may nakalagay na parang music and etc. Yan, pindutin na lang yan. So, kapag napindot nyo na, dito yung mga videos, yan sa camera mo, and yung mga intro maker yan, and yung bluetooth mo, dito naman sa mga pictures, yun, and dito sa aking, yan. So, yan, nakapunta na kayo sa audio, na logo ng music. So, punta naman kayo dito, napin nyo yung download. Eto, may nakalagay na download. Eto, yun, eto. So, yan, ayan ako sa download. So, hanapin natin yung kinuha natin background kanina, kundi yung slap. So, yan, magkakasunod lang naman yan na letter. So, ito yung mga sound effects na ginagamit natin sa vlog. So, yun, hanapin lang natin dyan. Slap. Slap, slap, slap. Pag wala, ayan, hanapin lang natin. Yan yung mga sound effects. Ito. Ito siya, aking sound effect or 2 MP3. Ayan, so ayan siya, nakalagay slap. So yan, i-add nyo lang siya ng ganyan. Add nyo lang siya, wait lang. Yun, so yan na, nag-loading na siya. So back kayo. So lalabas na siya dito, pwede nyo siyang i-adjust. Just hold lang siya and yan, so lalabas na yan. Wait lang, tanggalan natin to ng sounds. Edit tools, so volume. Tanggalan natin siya ng sound, so lalabas yan. So, kung gusto nyo papalakasin, ayan. Ayan lang, 200 nyo lang. Ayan na, so lalabas na. Yun ang sound effect natin. So, yun ang mga talks na download na natin yan. So, back na tayo sa aking face. In 3, 2, 1. Boom! So, ayun na nga yung mga talks yan. Naturuan ko na kayo kung paano gawin at kung paano kunin ang inyong sound effects. So, sana natutunan nyo yun. At like, kung nagustuhan nyo yun, syempre, comment down below, magsabi kayo ng natutunan nyo ng maayos. Kung gusto nyo kung ano yung next vlog natin, tutorial, comment down below kung gusto nyo lang mga talks ng tutorial. Comment down below para marami pa kayo matutunan about sa YouTube at kung paano nyo i-edit yung inyong vlog. Just like and subscribe and watch my vlog. Matututo kayo dito mga talks. So, ayun na nga yung mga talks na kasi yun, naturo ko na sa inyo. No? Ano, gusto nyo ba ng prank? Ha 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 ha. Mag-intay lang kayo dyan mga talks. Bebuelo pa ako, no? Bebuelo pa ako. Hindi basta-basta ginagawa kasi professional ako. Tanging mga professional lang mga gumagawa nun, no? Tunay na mga prankster, no? Tunay na mga prankster katulad ni Kong TV, the greatest prankster of all time. Yun, no? So, malalagpasan ko pa yan. Ha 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 ha. Hindi, joke lang yun syempre. Balang araw malalagpasan ko pa yan. Ang the greatest prankster na yan. Ako naman si Prankster Boy. Ha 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 ha. Kaya comment nang below kung gusto nyo ng prank. Boom! Gagawin agad natin yan. So, yun na nga yung mga tools na turo ko na sa inyo. Maikli lang itong video na to kasi tutorial lang to, no? Tutorial. Para matuto naman kayo, no? Kahit pa paano, no? Ha? Kasi quarantine, no? Para matuto kayo unti, ha? Mag-vlog na lang kayo dyan kaysa lumabas kayo, magka-COVID pa kayo, no? Kung nagka-COVID kayo, mag-vlog kayo. Okay, what's up guys? You know, nagka-COVID ako. Astig, man. Astig. Bobo kayo. Gago ka ba? Woo! So, yun ang mga talks yun. Thanks for watching. Hanggang dito lang to. Comment down below and like kung nagustuhan nyo yung video na to. Palagi kayo sinasabi. At syempre, kung may nasabi naman ako sa inyo dati na kapag nag 100 subs tayo, kung nag 100 subs tayo, hindi pa tayo magpapag-giveaway. Kapag nag 1K ako, palagi kayo sinasabi sa inyo. Manood lang kayo ng vlog. So, kung may nasabi lang naman ako sa inyo na kapag nag 100 subs tayo, hindi pa yun yung mga talks kapag nag 1K pa tayo. Kasi, para maraming paraffle, no? Marami tayong paraffle kapag nag 1K tayo, no? Kaya subscribe, share this video, like, and comment down below kung gusto nyo ma-shoutout. So, shoutout na tayo in 3, 2, 1. Let's go! So, unang-una mga talks yan, shoutout kay Kuya Alex Octavo. Shoutout sa'yo Kuya Alex Octavo. Kanina sinabi ko yan kay Bina. So, yun mga talks yan. And shoutout naman kay Hannah Jane Sendon. Yun. So, mag-comment down lang kayo kung gusto nyo ma-shoutout. Shoutout sa'yo, Hannah Jane Sendon, Kuya Alex Octavo, and
and Cedric Cristobal. Yon, shoutout sa inyong tatlo mga katoks. Yon, shoutout sa iyo. And you know what to do mga toks kung paano ma-shoutout. Just like, comment, and subscribe and share this video para ma-update and ma-notify ko kayo sa akin. And shoutout ko kayo next vlog. So, yun ang mga toks. Subscribe, share, like this video, and comment your name sa baba. At manonotify ko kayo niyan. And isa-shoutout ko na kayo next vlog. So, ayun na naman sa inyo mga toks. Yung! Dito na lang tayo. Hindi ko na ito papatagalin. Ito na naman ako sa Sonic ko sa inyo. See you next vlog and bye!